Hi mga kasilip! Magandang araw mga kasilip. Pabiyahe na naman kami papunta sa lokasyon na kung saan ang aming trabaho sa North Grove, San Simon, Pampanga ngayon araw ng ikalawa ng Desyembre taong 2022. Pa-double check na mo. At nakarating na nga kami sa aming lokasyon at mag-uumpisa na kami sa pagse-set up ng aming mga kagamitan. Saan goal chat? Tripod muna tayo sa. Kailangan mo to sir kapag magsosolo ka na, makapagkukuha ka ng trabador, sila rin tuturuan mo. Oo. Kailangan sila. Alam mo sir, swertihin mo, magkakampanya ka rin. Ha? Hindi natin masabi na sir. Kompleto pa naman kayo. Meron kayong real estate, meron kayong... Wow! Diba? Putut. At heto na nga hinayaan ko siya mag-isa na mag-set up sa kagamitan na aming gagamitin. Geographer muna ako ngayon. Quality kayo. Huwag siya mag-alan. Mura lang rin. Ito tip mo. Ano yung bisbisan niya? 300 sa kanya. Ano yung bisbisan niya? Hindi na may pakan. Ngayon din araw ay ako ang mag-assist sa pinakabago naming fresh graduate geodetic engineer sa basic moves o mga dapat gawin o pagse-set up ng mga makabagong kagamitan panukat ng lupa. Ibang subject yun sa ano na parang nagiging na yung pagkakasyon. Oo, ganun. Nasa ano tayo? Project. Nasa tamang project na tayo. Inalis ko na yung base shape kanina sir. No, kanina naka-base shape yun eh. Kumuha eh. Inalis ko na wala na. Kung check mo sir, dito, taas mo lang. Base shape na at-fly. Diba? Ibig sabihin, pwede na tayo mag-umpisa niyan. Tayo muna natin sir na. Pagyawak. Mag-shot muna tayo niyan bago tayo mag-base shift. Mauna yung shot bago. Yan tayo eh. Burger Jack. Okay.
Hi guys, pinsan dami ito. Parang mataba. Medyo taba. Ano ah? Ako muna mag-shot muna. Back muna. Punta ka muna sa survey. Hanggang sa na-setup na niyan, sinabihan ko siya na mag-backside o mag-base shift para maumpisahan na namin ang paglalagay ng marka gamit ang makabagong kagamitan panungkan. Punta tayo dito sa research station. Ali ba, mag-backside ka pa, base shift ka pa. Yan. I-check ko na sir, ano yung mas malapit na station dyan. Di ka pa nag-connect ng rover? Di ka pa no? Buta muna tayo receiver sir. Receiver, punta ka sa refresh mo. Let's rover. Nag-fix na. Hindi pa rin. Correction din. Dapat siya ako eh. Yakot na lang kanya kasi ako natas ko eh. Okay. Below the sea eh. Measure lang, basta importante yung level mo sir. Ay, nakapag-ibig. Yan. Punta ka doon sa ano sir. X mo muna yan. Wala kang malaki. Sir, lumagad. Sir, back mo muna. Tapos, yung tatlong okay. Ay, hindi mali pala. Sige, back mo. Ay, X mo yan. Ay. Angat mo yun, sir. Yan. Punta ka doon sa base shift. Okay? Tagi mo dyan, Jack. Pindutin mo lang. Measured point. Yung sinat mo, yan, yung BS sa taas. Okay? Known point ay known point. Yun yung 15A na dati. Hindi, wow. Na hanapin mo dyan. Nasa pinakailalim mo dyan. 1,000 plus yan. Paka ano na lang. Nasa pinakailalim mo 15A sir. Ha? Oh. Nasa dyan. 15A. Sige sir. Okay. Apply. Okay. Baba mo sir. Ngayon, punta sa tamang guhit ulit. Hanapin mo ulit yung 15A. Nasa ilalim na lang, diba? Hindi, wow. Yan na lang. Masabi na lang maraming points natin. Pwede naman akong gumawa ng bagong project dyan. Pareho din naman. Take up mo nga sir. Check. Level. Okay. Punta tayo sa 16B. Ay 16A sir. Hindi mo lang dyan. Isa pa. 16A. Saan yan sir? Ano yun mo? Check mo kung saan papukuha direction niya. Kasi sir, makikita mo yan sir sa taas. Meron tayong north, tsaka ano yun? Northwest. Tama yun sir. Ganyan mo lang sir. Makikita mo na yun. Yun o. Tapos yung northwest sir. Saan papunta yung northwest? Yun. Doon papunta yung layout na. Kanan sir ha? Sige ba? X mo yun. Punta ka doon sa pinaka ano. Hindi. Yan, tatlo. Nasa pinakataas sir. Ano yun yung layout natin dyan na B12 P1. Umpisahin mo doon. B12 P1. Ngayong araw ay maglalagay kami ng marka sa B12. pinaka-retaining wall gamit ang concrete steel nail gun. Hindi, wow. Black 12 perimeter. Stick out. Saan tayo papunta sir? Yan, sa mga southeast. Saan southeast mo?
Hmm. Yung ano mo, hindi. Sabi ko isang direction lang. Dito ka lang. Hindi, dito. Lagi ka lang ganyan nakarap, sir. Baling minumog mo lang niya yung pole, sir. Okay na yun eh. Kasi alisin mo na, sir. Fire! Yan mo. Pagilid ka din. Mataas na tayo. Wala nang mawala. Muliglig ko, right? Ang uliglig. Next. Maliliwa-liwa lang kayo. Ang kalaguin na. Pero Kaya sa kayam, sir. Kaya sa kayam. Thank you. Ngayon ko sa kanya. Wah, ni jangan naman dito rin. Kami na matok. Go.
bukan G-Spot. Ini sama salah sente pangawak. Kaya mabugato nga po magkakapitan ng gatang. Paltik. Ano mas matindi ng talangga ito? Pakan yung sarbante naman dito. Yan yun, ito mong ito yan, pampakulkulin mo ka na. Oh. Sige. Sige, okay na yan, sir. Sige, tama na. Ngayon naman ay magbi-break time muna kami para kumain ng tanghalian. May yaklat yun. May yaklat siya, babo. Ngayon naman ako ang mag-operate ng rover para mag-layout ng mga puntos. At si Harry naman ang magpapaputok sa concrete nail gun. Hindi, wow. Sige, one inch. Sige. Wait a minute! Who are you? South east, south. Komunitang kaya na.
trabaho mo ah. Apa nila mga ringan ko? Wala pa yung mahalisi. Okay. Hika pa ako. Salamat sa panunood, naway pagpalain kayo ng poong may kapal at huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like, alright.